Hi guys, ito na nga pala yung karne ng bibe. Yun oh, malambot na yan. Bali, 3 oras din namin pinakuluan yan. Nilagay lang namin dyan ay yung tanglad. Yan oh. So dito magigisa na yan. Nung mainit na yung mantika, nilagay na yung luya, yung bawang, bell pepper, sibuyas, tapos halu-haluin lang. Tapos dito nilagay na namin yung karne ng bibe. Nilagay na din ng tubig. Tapos liver spread. Isa pa. Ayan. So bali dalawa yung nilagay namin liver spread kasi madami-dami din eh. Tomato sauce. Konting betchin. Paminta. Tapos ano, halu-haluin lang. Tapos dito nilagyan na rin namin ng konting toyo. Yan, tamang halo lang para magpantay-pantay yung lasa niya. Tapos nilagyan na ng sili. Optional lang yun kung gusto nyong lagyan. Ayan, tapos yung carrots tsaka yung patatas. You know, masarap niyan. So, bali dito guys, luto na yan. You know. So, ganun lang kasimple. Try nyo din to.